Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken dragsak. Adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di ba kasaritaan, ni pagayam tayo nga Jason. Yan, Jason, nga napoluan iti dagiti ag best friends. Dear Manong Nemi, liplipas mi Manong Nemi nga nangarabi, iti daita ngarabi, kaduak di kitay katrabahuak, iti may sa construction firm dito'y Saudi Arabia, Manong Nemi. Idurugyak nga i-play ti buyaek nga pelikula. Adakit suli Manong Nemi. Di kiti kakadua kadagpalpalpado mo ta. Adara kiti mangilimlimang Manong Nemi iti panagsyat da iti arak. Di ako gimatgatangan da iti arak da gito'y. No Pinoy nga talaga kit na remedyo. Uy, namodal lang rin may palit ti arak dito Saudi. Kaya wala. Ito na ko, matiliw da, maibalod da, maitiportar da. Magus-gusto ak Manong Nemi nga buyaen no adari iti pelikula nga adda parte dito kalugaran mi bats ko ti high school Manong Nemi nga nagartista iti pelikula. Isu da ito'y ninamnama. Namnama nga itan ti screen name na kita Hope Faith. Namnama lang aro din at pala Faith na. At kurang na ko magbaling ko nga pa yung Hope, Love, Faith. Kuno, Hope, Faith, Love. Kim tilang screen name naman ng name kita Hope, Faith. Buhay-buhay manong name. Natungpal na terapap na. Ubing kampay lang iti Manong Nemi arapap ng tagbaling nga artista. Within to Manong Nemi tani swerte ket nga best friend na ti arapap na idi ket agbaling nga nurse. Yung sanga natuloy Manong tana arman na. Ada iti third year college iti tagsikog nakiasawa nga dinauras. Hana nga natungpal, ti arapap na agbaling nga nurse, Manong Nemi idinto taninamnama, kat natungpal na ti arapap na agbaling nga artista. Ado nga Manong Nemi, iti rehiyon nga ayan mi kat ado kita nag-artista nga sagal sadyay. Idinto tasyak Manong Nemi, inarapap ko tinagbaling nga engineer. Nga dito ka po na no apay nga may sak, ita nga engineer, kat dito yak Saudi Manong Nemi ag trabaho. Nakal ti sweltok Manong. Tasyak ti may sa kadagiti supervisor. No pa nang rugyak idi ti baba no pa engineerak ngam kabuta kita da ti laing ko. Isong ang promote dak ket nagbali na ka supervisor. Idi Manong Nemi tumasadig kanyak ni Efren. Bro, tuboy-boyam. Pali ang pelikula ni Hope Faith. Dati kalugaran man ng artista? Saan lang basta kalugaran? Bats ko pa high school. Inarem ko.
Wala. Inarim mo iti iso na. Dinubyam ko maitang artista ti pelikula. Kinabud no na. Inarim ko ita nga doa. Hala? Sino? Your best friend na. Ni Swerte. Kinabud no na. Iso na tagkabaranggayan. Iti abay nga barangay sa Jayakman. Nagkakaratuwaran kami ti elementarya, nagkakaratuwaran kami ti high school. Iti anda kami ti high school. Imo na ang inarim ko ni Namnama, ni Hope Faith. Pinaay na. Insarunok ti best friend na. Kaskas di nga pinaay na. Mati gaya di pa kasalitaan ti love story ba? Apay nga mati. Wala ta aggayem, inarim mo ida, na pinaida ka. Hangas ka rin na dumang aggayem, agayat da nga may, agayat da iti may mesa nga lalaki. Kaya wala saan kat best friend nga lalaki, agayat da iti may mesa nga babae. Kasi di mo paspasamak. Di ba? Yung sabali ka. Inarim mo ida nga aggayem, awan din na awan ti na nangaklon ken ka. Binasted da ka nga duwa. Pudno neta. Nga mamom, aging kakaragitoy. Ay ayatek pala ida. Oh, sabo. Jason na ya. Tikado nga babae. Abay nga orayin pelang ayaten ida. Kunam ada asawa ni Swerte ba? Dan. Nakasawat sa dut. Ada may isang anak da. Kahit mo asawa na damit lang kami nakasyon nyo. Pasaray ni Swerte tumawag kanya. No, day bagana. Among ka di nga iso nga best friends kat agdan din nada. Hindi kat mo sawan. Siyempre, itinagbalinan nga artista niya Namnama. Inala naman ito ni Swerte. Dia best friend na. Umaykan ko na. Ag-artista mo it? Haan? Ano nga rin? Alalay na. What? Gawin. Hanga nagraduar iti college ni Swerte, nakiasawa nga dinauras, nakaasawat sa dot. Meaning dia sa dot, abos taon trabaho na, amo na pa ito minom. Kasi siyempre, ni Swerte, ida nagbaling nga breadwinner. Kaya ida agretistan gayim na akit. Umayag ditang friend. Taor alalay naklak. Siyempre, sweldo na akit gayim na. Dakkalat itad na. At artista nga ron na di gayim na. Maawatak kon. Maawatak di istoryan. Jason, maawatak kon. Oan manong nemi inulit laeng ni friend ng baga nga maawatan ng istorya. Nagkakaeskwalaan kami, best friend ko, best friend ko. Ag best friend di kiti duwa, inarim ko ida, pinaaydak. Tanong kasta manong nemi nga mapangka magtitipon sa Karayan. Tamay may sa ti Karayan kahit. At dila karayat manong nemi tinang baet iti barangay mi. Ti barangay da, dati balasiw, iti balasiw ti Karayan, ti barangay mi. Ijang nagdadanong kami di Karayan. Aglalabada, agdidigos da. Kat masansan idi manong naming as practice ni Namnama ngagbaling artista. Asla tay ti eksena ket kamkamaten dagiti managdakdakas. Agtartray mo ti kapanagan asta. Sa itunukan may teklib. Ito no dumaag data. Apon magpitness di reaction. No! Wag! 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 Kung kananan tumatin. Palpalakpakan ng tumatin na. Oh! Lali ka talagang artista na ito. Oy, sabi ko matamatay sa camera na kanto. Kung namin ako na. Idinto ta ni Swerte, manong nemi, i-practice damat kasla ba isang nurse. Bisita ka lagi ti pasyente.
Ay, sapay ko matamatungpal da arapapyo da kanya kayem. Kung kunada mo ta. Yung maguri ka. Kasi nung kaya kita ganaram ka na kayo. Kunada magkat. Sutilin na mo. Di Jason, tinagaram ka na kadakwada. Kumahanta kayat, di Jason. Ano ba't kami terapap mo, Jason? Baling engineer. Sapay ko tamatungpal mo, terapap mo. Inarim ko nga talaga idama nung nemi. Yung pinaidak. Kaputasaan nga tumawag kaniyak manong nemi ni Faith Wununamnama ni Hope Faith. Tamasang artista nga ro din isuna. Mani po di mayasan nga artista manong nemi kasla dinan amamu di kiti dati nga amamu na. Nangato ka no ti pride na. Tanong kasta nga mapanagbakasyon di lugar mi manong nemi talaga tangtangadan di kiti kalugaran na. Tanang arot kat artista nga sikat. Ini ito sumurot-surot mo't ni swerte at alalay na arot. Para yawat ti chinelas, uno, para ready ka na kita kasapulan na iti shooting. Medyo arapap na tagbaling nga nurse, nagbaling alalay di best friend na, nga artista. When manong nemi, awanan ti mariknak nga ayat kaniya Faith. Kabungarot tikas dyan nga, ni Namnama. Kabungarot tikas dyan, manong nemi, nga ipadpadamag da, nga nangaton ti Purwana. Dinapay kayat idi. Anong tokot itanta artista. Ngayon ni swerte, manong nemi, nagtalinaed, ti panagayat ko kinkwana. Lupayad anak na. Api kaso, manong nemi, analpasan di pelikula, aginanak kumani di agring di cellphone ko. Ni swerte. Siyempre magagarang nga nang sungbat. Hello, swerte. Hello, Jason, kumusta? Diyan ka di man lang makadisturbo? Amen. Maturog ka kuman ng okay lang. Makadisturbo ako. Gusto na din? Okay lang. Talpas nga timawag ka. Kumusta, Jason? Well, nagpapapak nang. Napiyapakan ka. Tanatungpal mo tarapahap mo. May isa kang engineer. Trabaho ko dito sa Saudi. Daktal sweldong. Ado siguro itang turnong mo? Medyo ato. Kinapod no na madama nga may patpatagdaran na dream house ko. Wow! Napiapi ka na kayo. Kininamnama. Ninamnama. Ada balay na dito yung Manila. Napintas. Ada pa'y balay na dyan yung probinsya. Siyempre, balay ti artista. Nga balay Maramara manamet. Takal ti sweldo na. Isweldo na king ka. Being ano't awag na king ka? Gayem? Nga alalay? Abi na ko, nagtisanaan mo, swerte. Napiapay ka na kayo. Untong palyot na papyo. I'm shocked. Kahit ko agbalingan nurse ko na. Kahit kung mapamat iti abroad being nurse. Adudag iti bimaknang gapo ta. Agtabtrabaho ta nga nurse iti abroad. Baliktad. Ano baliktad? Dito inagang ko swerte. Ngayon malasak. Swerte kan tulat tayo. Una, swerte ang tulat tinagan ko. Jason, pangususaram nga rod kita ornong mo. At dabalay mo ito na pa asawam. Awang pa inopiyam? Ato laki di babae di biyag mo ala. Ato babae dito sa Saudi ka. Damag ko kat ato kano kita trabaho nga babae ta nga double job. Double job?
Kapag ito mga double job. Daga di DH, at double job da, hanga DH. Daga ti nurses dita. Atot nurses dita Saudi, di ba? Na Pilipina. Ag double job da kano. Ano ti may kadwa nga trabaho da? Di lakod at bagida. Uy, sa may pagpakatikas ta. Tao pa ng panik na kam. Baka o pa ti nangabis kang ka, no? No masapul mo nga no ti babae kita. At ako no kita ahente, di bugaw. Awampay. Ano ito awampay? Awampay ito na naman ang Pinay dito. Kahit mo sawan, ang tapay sa bali nga puli. Kahit nasawan, awan pa maram-ramanak ang babae dito. Kunat. Yung mga gawin na, bakasyon na, siyempre, dumati per kilo dito sa Pilipinas. Nubya, ti kahit ko sawan, balintong asawam. Awampay. Kahit mo sawan, ipatpatig mo pa laing, ninamnama. Ninakpakinayat, iti sampeng artista, itakit din. Alaman? Ti sarudsud ko ti sung batam. Saanin? Paapay? Paapay? Diya kahit kas kang kuha na. Natungpal na tarapap na nangaton sa puruanan. Mung naroon. Kaslasanan nga best friend, di parang tartar na kanya. Alalay nga talaga. Talaga nga, tanak pa ya, pagsawsawan na. Sumalakas na ng artista. At dumadigitipada ng artista nga masanda nga pagsawsawan nga agkakasakit digiti alalay da. Siya kid din. Best friend ko pa eh. Kalugar, batch ko pa eh. Ididamo ay so. Ididamo? Oh, hindi na bit pa eh. Hindi na bit pa eh. Nga inalanak nga kadkadwa na nakasaset pa nakisarita na kanya. Friend, iawat mo lang na please. Kunana. O you want friend, ah? Isaganam digna masapsapol ko kani. Dandani 2 oras enti shooting. Friend. Kunana idi nakasaya at idi permi. Managragsakan na. Kinapudno na dakam iti shoot. Pag-shootingan. Pati di kitay pati siyak kat pagpirmaan dak pa iti photograph. Hana? Alalayak ti artista pagpirmaan dak pa photograph. Ka-picture dak pa ya. Kung nadangarot kat di ka umamat ag artista. Napimpinas kang data gayem mo kung nanda kanyak. Diyan mo agarte ko na kumoy. Idida mo. Ngimitan. Nakaroon din gayem ko. Apay, basta nakaroon. May influensaan kininanang na. Apay ninanang na. Kadkaduanan nanang na. Hasta man hindi kakabsat na. Ninanang na, mapanagkas kasino. Ano? Feeling rich ka no? Artista ti anak na. Di ba? Diya kapsat naman. Kasi diya mo. Burburburan na ti kwarta. Ni Hope. Bagbagak no ka. Sa mga basta edad kin pagustuhan na kiti nagdatan nanang mo kin kapsat mo. Agurnong ka. Kunakin ko nagit damat balbalay ko kadalugang kon kunan. Agurnong ka ti kwarta ti bangko. Amang ano danto dumteng ko ako dahil sana to aglaos kung kunan. Di ba? Ado mati artista nga naglaos nga bigla, di ba? So nga magbagak nang narunakat ni. Ado boyfriend na. Pada naman lang artista di boyfriend na. Ang moment na tibiyag na artista. Awan tayong pahot nga karelasyon ta. Di ba? Wala. Kan kang ranti amin. Jason, di na kahit mapagbagaan. Amo nang tuminom ti ara. Amo na tagsigarilyo. Yaw awak lano agsyabo. Ana? Hun. Bagbaga, hindi na kahit mapagbagaan. O bibiyang mo ko na. Umapal ka lang ko na. Kaganang ipalpalagip kang kuha na.
Amo nga amo no anyat mapasama kiti pasakbayan ko na. Mga nodta ka di nga ito, bigla bumagsak ako na. Hanto mapasama data ko na. Pahala ako na kumat. Kahit, kumusta kayo mat ka ni mister mo? Problema ka na dyan nga lalaki. Manipod diditak kayo ng tisweldo. Hanga talaga ang trabaho, dawat nga dawat. Mamarte. Dapat babae na na. Hanya? Sikat mang titi pagbabae na. Wala ta, dayuak sa diya nga eh. Dak di mo adak dito Manila, ada iso na sa diya probinsya. Hakamot mabaling nga panawan ni Namnama. Wala nga sama ta, numalpas ti pili kunanan, awan sa matubranan. Kaya mapanagawting. Ano, adalat ta shooting na ata, adamat ta parte na taga teleserye. Baknangin na niya. Una, so na lang ta, naimot kanyak. Itan, diya ka mo na, anjot pas basol ko. Dandan pakit ni mauman. Mauman ka niya. Nagbaling nga lalay na. Nagawag ta sulat di probinsyan ta. Inakaiwanan dyan ako. Kano, baka mandaan kang pa iti may kadwa nga anak. Yung mabaling nga dyan akong kaya. Di anak. Kanabudno na, Jason, kat saan ko nga pudnong ipatpatig ta asawa. Anak? Abay nga rin nga asawa ka. Una na, buntisan nakmatang. Dala ada idi inatandara mi nga party. Kadua kisuna. Ngin, nobyo ko na. Kaya mo ten, napartek kami. Sungas dyan. Ngin ka nagsiko ka. Isarding ko na nagbasa ta nagkasar kami. Sa taon ng tipong tut, kinluksaw da, tatang ginanang. Kadatay nga talo, siyak ti malas. Swerte ti gayim ko kabata may saiso ng artista. Alalay nak lang. Ininto ta siya engineer ka. Nanda ka dita Saudi. Nusa mo nga po nung ipatpatig ta asawam sinong arti patpatig mo. Kumakit inaklon kayo di. Saan ka man kami nga nakauray? Sabi nga sa anak nakauray, kaya ganit akong pinubiyak. Naubiyak. Sika ah. Kinapudno na. At damat yung timubo nga riknak yung kayo di. Kana? Baba mo? Nuha mo nang itahan. At damat yung timubo nga ayat ko king kayo di ko na. Abay nga anak ko nang pailangan nang gaya. Kinapudno na. Swerte. No apay kang ganit ta kita kong petinobyak. Kung na kami nga nung mabalin na kumakit jakong kaya ti mapahay. Da nasakit kanyak di pa nang pahay yung nagpadpada kanyak. Da kayo nga best friend. Yung kadagito yan. Saan ko nga kayat pa yun? Ninamnama. Taore kayat ko. Adadang saan ako nakayat. Artista nga rin suna. Sikapay lang tipit-pitik ti posok. Swerte. Yung sayan. Saan ka matan nga nawaya? Ipatpatik kami, Jason. Lumawon sa Sarbina. At namatan na sama. Sikin kit ne. Head contact rest. Pasensya ka na, nisturbo ka. Okay lang. Nasayat mo tatimawag ka, tapno. Mamuak no anya tiyag na mga sitwasyon. Tiyan mo kakit na si atlata ni namnamakin ka. So, anin siya. No, dala ko manapinta sa pagtrabaho sa di probinsya. Katakon. Sa anin nga, tapay digligondawin nga, tungpain na. Ano ya? Tungpain na ka di best friend mo? Saan ko na best friend?
Haanan nga best friend, ti pangimbilangan na kanya. Di ka nga bilang ako nagikat. No, mapanunot mo nga obra sa jay probinsya, bagam laing. Kaya mo negosyo, kagat po na. Ha? Anak ko mga negosyo. Hindi, di nga rin problema. Orat na po unam na awan ang mga negosyo. Parlor. Parlor? Naglagay pa yun. Nalaing ka kag-manicure, kag-pedicure. Sige. Nagawid ka nga rin. Taipauitan ka ti pagpunam. Mangipatakdar ka ti parlor mo. Ang preso, Jason? Ang preso? Wen. Ngim. Kasla tsak kayo tapanawan ti kayam ko. Si, lagayam. Ngim nung kaspagarigan, takayat mo to kapanawan ng ti best friend mo. Aguni kan to lang kanyak, ha? Munsi ki Jason, kanagyaman at. Intuloy ko manong nami tinagtrabaho. Intuloy ko manong nami timang buya kininamnaman o dapakabuya at kang kuwana. Tapno lang malakip ko ti panagpain na kanya kiti. Basta rin tumawag ni swerte manong nami. Aging kang iti may sagundaway timawag manong nami ni swerte kanyak ngagsangsangit. Apay? Pagsagsangit ka. Diyan may ipturan, di kasi tingararamin din. Ti best friend ko. Iranhantanan. Mga aramid. Ipabasol na kanya. Kalpasan na. Kastawan iti panang maltrato na kanya. Kada malamanahon. Damagay kuhanan noon niya ti basol ko. Abe kasi siya matanga nagbalbaliw. Kananak ko na. Dede nga rin pa nagbakasyon ko. Nga di nakinipalubusan. Kapigsat yung pa nag-shooting. Kinawan sa bali nga talkan na nga agbaling nga alalay na. Kaano deda? Namayig basitin. Kasano nga dyan kagawid kada na hospital ti anak ko. Iso nga nagawid na. Duhalawas kumot lang. Nga magpeso nga kapigsa na edis pa nag-shooting da. Kat kasapulan na. Awan ti maalan na nga nalaing nga mangisaga na kadagiti masapsapol na. Kat dahil takano ti basol ko. Tapi nanawak isuna. Nga iso ita di karakarok. At napukaw ka nung alahas na kat siyak ti pagpamasulan na. Pagtatakawin na kon ti best friend ko. Natong panak. Tinong patong panak pinungot na. Ano pa lang Arthur Rhyme nita? Anang Arthur mariknam kang kuwana? Mariknag kang kuwana? No din ako ni bilang nga best friend. Mas pay kanyak. Kakaasyak nga mga alalay kang kuwana? Agpeso sikat? Agpeso baklang? Ngam kinabot no na. Isot ka, gapon na kinayat ko, agbaling nga alalay na, kapot agbaling na nakapudno nga, mga ramid kayat na. Hanga makasarakan, alaalay na kas kanya. Nga itad ko amin, nagpintas. Kinapudno na, Jason. No saan na pa nga maalat timud na, no kasta nga shooting. At papa-advise kanya. I-advise pa eh. Sakpa pa naka-director na, no daduma. Kat, no, aday baga kita kanunungan na, kat mayat. Basta. Sikat ki director na doon. Oy! Mawawalan ti utang na yung paganakam na ito nga kayam ko. Nimsaan ko na kayam. Talaga talawak. Nag-aawit ako sa probinsya. Makamuniso ni tibiyag na. Nagsipsyabu pa kit din na. Hala? Oy! So nga may turod na kadangran. Kamot. Awan ni Sonay ti matino nga panunot. Ganda ito ting karik di bakik. Bumagsak kan to. Kita hem. Ano yan to't mapasamak kang kakong kunak.
Nagawit nga roden manon nemi ni swerte sa jaya probinsyami. Ket kapo tanakasaganan manon nemi iti pasdeg na nga parlor. Hinted ko amin na masapsapol na manong. Iti malpasen timawag ka diyak. Jason, sa akong nga manager. Saan nga alalay? Saan nga alalay? Saan nga alalay ti bastos nga artista? Kumusta gaya man? Ay, nabayagan ka akong pelikula na. Kasta, kapay. Diyan ba na mo? Natutuma kat sa bali matindilangan na. Ako matimpindas na. Nadya, tuloy-tuloy niya teleserye na. Yung tsakla mo. Baka natin sumarunong nga pelikula nga shootingan ti production na agad. Alayan da yung suna. Ang saan itong nabida nga taa, baka extra ang tulayan. Tsaka mo, ano yung bibiyan ko kong na? Manimbut alalay. Nagbaling nga manager iti parlor. Gabuking ka, Jason. Ready nga ro din. Wine. Mga itong ito grand opening na nabigan. Siyempre, dati kita beautician ko. Nakaredy dan. Baring nagswerte. Ano na kayang tinimpam mga wana? Swerte. Swerte Beauty Salon. Owned and managed by Swerte. Thank you, King ka, ha? Nagdakal na gastos mo. Siyempre, di kita gamit. Di pa nakipasdag ti parlor. Pa nakarenovate na ti nagpwestoan mi. Bam! Tano, kaskasano lang, isublik mit lang yung gatipunan. Wala sa mga isubli. Kukuhat na nga dureta. Ha? Saan ka lang basta manager, owner ka pa eh. Sayang. I love you, Jason. I love you, Swerte. Nagbakasyon ka. Kahit ko ang sinarak ta. Kahit ko ang ipahit ipagkikek ka. Nawampay saan ako nga may kari. Napinas ka matlat ha. Napimpindas ang painang ng gayem ko, best friend ko, nagbaling nga worst enemy. Kagburgura, tumuktot sa dilangit, tigura kang ko anak. Kumusta mo tanda asawa mo? Ay, adadamanitan nga sana nagtrabaho. Tati asawa na kat maisan nga manager iti salon. Mabalimot nga pagtrabaho nita. Nagtrabaho na kumatoy. Janitor. Baraan kayat na. O di ada trabaho na. Manager di babae, janitor di lalaki. Kawan. Sweldo mat. Tapos di dumaw dawat iti inom na. Bounty wagak to. Managera. Di asawa ka na lagi. Janitor. Ini bang pasen ti balay ko manon nemi ta medyo na i-delay. Tadareday na may andang asang ko kinayat mano. Binabalbaliwa. Nagbakasyon na. Adak ini manon nemi idi maangay iti panagka bendisyon na, blessings na, house blessings. Siyempre manon nemi imatandar ni swerte akaduana digiti empleyado na iti parlor, iti salon. Nagsublit dati akin napintas manon nemi ni swerte. Idi malpasen manon nemi ti blessings madamanti, panangan. Iti simrekak manong nemi, iti panakakwarto, kaya nga balay. Tsaka na po utang sinurot na ni swerte, manong nemi. Jason? Swerte. Simrek, indakip na tiri daw sana yun lang. Oh,
Jason, kahit ko nga sumapakan di kinimbag mo. Kinuna naman nun, namikit ikatan naman tenterwatin. No. Apay, I love you. And I love you too. May lagayam. Mabuti nga kinapo Diyos. Kasta mo kayan? Adumat ka kasta. Nga niya. Illicit affair? No. Di mo kayan? Kakit mo nga mo pamangal sa bali? Baka di mo kayat lang, kapag tadyak intuloy ni katarwatay. Napimpinasag nga amang itan, nga minamnama. Taminentener ko, tipitnas ko. Sana ka naging inom ti arakas kang kuana. Iso, no swerte kay daot. Isublim na tinikat nga rawatem. Makit-kita mo. Guntaway mo ti amin na guntaway. Guntaway tati amin na guntaway. No. Nung di mo kaya ta makagurakin ka. Get out. Nung kayat ko, tsak kayat. Di na kayat ka. Ngam saan pa'y langita. Intun ka, ano nga ron. Basta tsak kayat. Tsak kayat tagmalas. Kasi ano kung magmalas ka kit swerte na ito tagkikwayam. Nagan mo lang ti swerte. Tsak kayat tagmalas nga manabtuog. Di mo kadiya mo nga malas tagaramit ti sang nasyaan. Kasi nararamin din ti kayim mo. Diba? Sige, sorry ha. Mawatan ka. Nakatantanan ka, nakataktak ng ka nga lalaki. Mamok. Mangalag nga itong malakaidam dito, di ba? Sumatla iso. Hanggang iso-lisuan. Apay. Alaik nga babae kit awan asawa na. Pagparausam lang, masapol mi. Di ba na siyak? Ay, papilit mo. Rumorkan. Karedi nga bulan manong naming nga kaandak anak ang bakasyon. Nagsubliak pa lang katukunak. Manong nami. Nagkiktutak layang nga di tumawag kaniyak ni swerte. Agsangsangit. Na naman ang ti problema, agsangsangit ka. Kadawang ka matinisidong ti best friend mo, nga artista. Hawalin. Sutawanin. Ti ama ti anak ko. Ti asawam? Tapay. Na disgrasya. Natayan. Edi ka ongak manong nemi edi wow. Edi ka ongak. Angim kinunak madlaking kuhana. Condolence. Dita siguro tinihirit agasat na. Gasat mo. Ken gasat ta. Jason. Amok amawatan ti kahit ko sawin. Idjayam idi ti bagim kanyak ngamsang ko akinayat. Gabutas siya asawa ka. Ngamitan tamay sa kabalo. Sangkan to na pagkatkadan. Ngim orayan pa ilat ti umno nga panawen nakunak pa nga inayon ken kuana. Nang tendak iti abuloy ko manong nemi napanakmat na minsan nakibungaw. Wen, ngam sana kung napan nakihabon
Nagsibot na kay schedule manong nemi ti flight ko subli sa di Saudi. Iti Saudi Arabia manong nemi madlaw dati kina regta kinaganay kay ko agtrabaho. Nasing patak kano itan idi ko akit na ungetak at siya nga ti supervisor. Ni Efren nga ti makadlaw. Partner. Kasi lahat na swerte nga ingapom sa di Pilipinas. Gapong nga dito at na balay mo. Yung maumpi asawam. At danto na asawa. Ni swerte, nakasano ka na siya asawa. Natayin siya asawa na. Kabal-balo na. Oo? Kadagiti ang gayim nga inarin mo, ni swerte, iti kagasat mo. Kapot agbalinan, nagbalinan nga balo. Yeah. Kasi lang malmalpasin ti istorya. Kani, after a year, agbakasyon na, tapno ikasar ko, swerte. Dapat patig na ka. Naalak ko man ti amin-amin na, no kinayat ko. Kani, kumusta mo ti gayom na? Di artista nga gayom na. Nabayagan nga ang pelikula na. Nga madamat lang talaga teleserye. At naman pelikula nang pa-extra-extra lang yun eh. Hanan nga isot actress, supporting lang. Kasta. Isong ano mabaling kumakit ko yun, kung ti panawan, kito, malpasan ti makatawan. Amang halak to bakasyon ko, tapno inakakasar di swerte. Fast forward, manong name no anyaman ti imbagak. Ngagbakasyon na kadikasar ko ni swerte, kasta tinapasaman. Wain manong name ado da kiti timar ay ngem awan ti kayem na. Inimbitaram. Awanan ti kontak ko kayong kuhana, sweetheart. Ninanang na ngay. O rin ninanang na, tsak makontakan. Ni manong na, tsaka mo. Imbitara ko mamit lang, tapos isot agbaling nga best. Ay, anong taganan? Maid of honor ko, ang tsak man pa makontak. Yung mga pakasi na dinakanot siguro kayan. Hampir ka nag-asawa yan. Live-in. Diyan mo, numay ka man nun, live-in na, pada ng artista. Tsaka mo, natlag na nga na itan. Baka yung tuloy ng tinagbarbartek, nagsyabu. Bimagsakin ti karir na. Dinasyahat. Psst, kaguram ti kayem mo. Sweetheart. Amo na rumbay ka kagura. Ngunit malipatan tinaramin na kanyak. Pusla saan nga tao tang ibilangan na kanyak. Dito lang nga nagbasulak. Mapangkulang iagawid aklayang tapnong umay ko bisitahin ti anak ko. Dinaklan na awatan. Pag tinagtatakaw na kidin, pinukot mo, tinong matong panak. Tsak malipatan na dyan. Diba laing ipinakder ko manong name dito eh. Ngag na eden ti asawak, siyempre, hindi kayat na hindi nga mapasamak agad kinayat kon. Naragsak kami na irot dagiti arakop tunggal maysa na para dagiti agek tunggal maysa. Kat siyempre, dito matangag na ed ti siyuman ko. Sabi ko matibilang mga pudno na nagtawad kang ka ni Gigi. Basta matisas araramitek. Yesus nagbentubing direct na kanya, siyempre. Kadagito akit narikat pa lang, agladadingat pa lang. Nabayagay, nung saan agladingit. Tapati sunag at di anak mo. Kaguguran ti amana, kamot kasi yung aramid na. Kung anang ko rin tinatay kat di wow, awanan ni daddy, nga martag, nagkabil pa. Kung na. Nagsubliak man lang dito sa Saudi, manong name pinanawak, dagiti agin na iti balay ko, intuloy, ti asawak na nag-manage ti Suertes Saloon, beauty saloon. Talo nga bulan tinapalabas, manong name iti tumawag kaniyak ni Suerte. Iti may sangal daw. Hello, sweetheart. Hello. Kasla,
naputot ti ulam. Salaga naputot. Apa met? Apa na problema mo nila? Ay, marigatan ka kadi, agdalos, tinak kalabalay. Imbaga ka mga nakatulong, di ba? Tapos hanggang marigatan ka agdalos. Dakkalbat kami ti balay ta. Ang nakatulong kon. So, karta pungpung tuta kita. Ore ko la pinungot-pungot. Agpungot ka ti katulong? Hoy, wag. Hanggang baling ang araranggas. Wag naman. Masyan ka ti sinuman. Anya man ti basol na. Tsaka kahit tikas na nga sweetheart. Kahit ko lang ipalakamat kang kuha na tikas dyan. Ipalakamat ko na. Sino katulong mo? Sino kumapay no sa nga dati nga sikat nga artista? What? Ninamnama? What? Imay? Kadalas lang na. Rehabilitation area ko na. Dito yaklatang ko na naman. Kahit mga sawan, talagang nagsipsibo. Juan. Katkatawaan na giti kabarangayan mi. Borbede, kung una da. Lastog, kung una da. Sino nga lastog? Kita lastog, gini bakasyon ng hasta di artista. Nang pananapak nang nan. Iniyaw-yawan, gini kabsat na, kinti na. Hindi kasi nga lagala, sino ko may timangyat ng agartista? Kahit mo son, bimagsakin, tigayem mo, ti best friend mo. Yun. Nakarakaro pa yung tilanganan na. O bakit mayat kang kuwanan? O itaya na nga ta. Apa yung ginawat mo? Kaya nagpagpakasi mo. Gayem, please. Ura agbalinak mo, nga alalay mo, no adipen mo. Tap nila yung adda pagyanak, tap nila yung adda panganak. Kunana. So nga stamatin, balbal simatin. Dapat lang. Ay, dagiti ag best friends. Dati ko lang. Come on. Dagiti ag best friends. Nagarapaap da, natungpal, jamesa, terapap na nga nagbaling artista, inala na di kayib na nga alalay, ngayon inuruman na ko na. Inuruman na. Aging ka abimaknang jamesa. Nagsinublad na nga ron, di ba? Kahit napamatsimrek na di dating artista nga alalay, katulong, di kayib na. Galak aman naman idati na aramin na kanya kidi. Huwag, sweetheart. Huwag. Kagura ka, nitultuloy mo, nga balbalsan ti kayo mo. Jason, amo ka mawatan na. Nabiya kumamat at damat na itulong kang ka. Ninamnama. Hindi ka sikat na, di ba? Siyempre, inikan na ka takal sweldo. Sinuportaran ti pamilyam. Manibod kang kuha na. Sika ba na nagkuna, edi ka na, pati sika kita, pagpirmaan na kat autograph, na nagbaling ka mata sikat. No sikat di artista, sikat medya alalay na. Di ba? Una nga yung Jack, nagparparang pelikula. Orisanin na. Swerte. Swerte ka. Agyaman ka. Tasikatin nagtali na iti nga to. Huwag ka lang ang garamit. Tisangan na siya at tamangan bumagsak ka man. Agyaman ka kinapot Diyos. Tasika talaga ti swerte. Gapukin ka. Gapukan niyak na mangipatpatagkan ka. Natungpal tayo aming harapap tayo. Kaya lang, gagdama ita, bimagsak ti maisa. Ninamnama. So nga please, sweetheart, sikat agbasbasol, itultuloy mo nga balbalsen
ti best friend mo. Isublim ti dati nga riknam ken kuana. Tulungam nga makapag-recover. Kensa mo nga pagtalinarin nga katulong mo. Ito makapag-recover rin, alay misuna iti parlor. Sursuruan nyo. Nagruna, no, kasta mamintener na, mapasubli ng tilangana. Ni dating artista nga sikat, nagbalinlaeng nga manukrista, kawan nisut ka, tungpal na, basta at least, na siya tibiyag na. Jason, yes, nagyamanakan ka. Imbaglaki din ta kinahiyat naklataw rin may sa akon nga balo. Imbaglaki din ta nagtalina iti pa nang ipatag mo kanyak no mapaada din asawa. Swerte at talaga, kapukin ka. Kapukin na po Diyos. Isuali pati mo tanyaman nga guram iti kayem mo. Ag best friend kay latak. Okay ba? O sige. Ikarigatak ikatentigurak kang kuhala. Babaling ko ka di nga salita. Kaya saritak manong name ni namnama kat kabayatan nagsarasarita kat agang sangsangin. Siyempre agbababawi. Siyempre amo na itan. Ngano sa amo nga salwadan tiyan yaman na karir mo nodda ka talimpatok. Maregreg ka, manibtog ka. Amunan nga mirisen anugutan ti amin. Sampay nga nalato ti amin, namnama. Di ka mapukawan ti namnama. Basta sa atem, ti panagkilangin mo, iti asawak, ti best friend mo, anong ti pagrebengam, kanito makapag-recover ka. Saan kanto nagtali na ikatulong? Empleyado kanton sa Jesalon. Nagyamanak, Jason. Nakasaysayat ka. Uri pinaayda ka nagpadbada di best friend ko. Ngayon niswerte nga talaga tinaswerte. O sige. No talaga anyat ng yurit agasat tayo, awatan tayo. No dayta talaga ti pagayatan ni Apo Diyos. Ngayon no tatuma, ti matlatao ti kapuna. No apay nga bumagsak. Uno, mga aramid iti kasat na. Iti agdama manong nemi napututak ti asawak ti talo ang akabsat ti inaunang anak ti asawak. Adamat ten asawa manong nemi ni namnama ket kaskas di nga nagbaling empleyada ni namnama iti parlor ti asawak. Karpintero mat ti asawa na manong ngam nasingpat. Napintas mat tilangin-langin da ngam adadda nga naragragsak kami iti asawak. Sa bali timbasdag ko nga negosyo, nga iso itati ubrak, nga iman manage. Na ito, manong name iti pagkasalita, kanagyaman naklauna iti anus mo, nga nangornos, kalpasang inak-inshare keng ka, ti pakabuklan na. Saknan ti pagkasalitaan mi, kadig iti dua, nga best friends. Nga padang inarim ko, ng pinaidak, ng kami matlang kiniswerte, nagkatuluyan itong palbiag. Sabi ko man, tandamat na imatik nga adal, liliwakin pagsalamingan tibiyag, kanagitipada ka nagbuya ka nagdengeg, tuwing nga nagyam nga pagaya mo, Jason. Thank you umat kang Jason, ito yung panangibura, ito pagkasalitaan,